Masyado dito, Nay. Pagkatapos niya, tawagan niya ako. Oh. Pagkatapos niya, tawagan niya. Left side na, left side. Pero mo na tuhod mo, Nay. Madali lang yung sakit mo eh. Huwag mo na, Nay. Pero lang yun, Nay. Relax lang, Nay. Yan na lang, Nay. Yung parang ano lang. Wala lang. Yan, ganyan lang, Nay. Pasyente natin, puro ano to, senior. Dislocate ang konti, Nay. Konting pila. Wala. Paralan ko din gagawin dito, Nay. Magandang kasama si nanay. Hindi siya ata, di ba? May miss kayo, Nay? Alam ko na miss kayo kasi nasasakit. Hindi na po si nanay. Wala na lang po. Malagatok, di ba? Mas maano ito. Mas malala ito. Kesa doon. Kaya tanggalin natin yung best friend mo. Ano yan? Kasi tubig mo pala. Ay, nakainom na pala kayo tubig na. Magandang ano. Ito yung tubig mo na. Elenda Urinay. Dan Kevin Santos. Mega shoutout po. Eden. Naka-live din po tayo sa Facebook page natin. At saka sa YouTube channel natin. Kailangan nyo po pumunta lahat dito sa Facebook page natin. Para sa sunod hindi na po ako magla-live dyan. Oh. 1 linggo pa ako magla-live dyan. Kasi baka may rapon na yung mga motor nyo. Kailangan nyo magpunta. Maayos agad yung Facebook page natin. Sige na, no? Nice po. Ay, maraming salamat po sa inyo. Dan. Paki-subscribe po yung, paki-follow po yung Facebook page natin ng Tatak. Apo Andel Jesus Nazareno. Hindi pa natin personal tong ano ha, Facebook page. Pagka ano natin yan, ayusin na natin kasi hinahabol ko dyan yung mga nagpapagamot doon sa Facebook page ko sa Alipin. Tsaka yung rapon ng motor nyo. Hawakan nyo yung mga ticket nyo. Dahil pag ako nag-live, hindi nyo malalaman sino mananalo. Malalaman nyo may tatawag sa inyo. Hello. Kayo po ba sila yung pangalan? Nanalo po kayo ng motor. Sana ko nanalo ko, hindi naman ako sumasali. Scammer ka ba? Wala na yun. Sila lang. Kayo po ay nanalo tagas po, Barangay po, Pampanga. Balik mo. Oh, yung paa niya, ibalik. Balik. Motor na yan. Wala na, isa na lang paa niya. Wala na babalikin na eh. Hindi ka na makakalakad na eh. Kasi wala na. Tapos mo na, ipaspas mo. Sige. Wala, isa na lang paa niya. Bawa si kapatid. Ipaspas na eh. Pawis na sila na yun. Tayo mo si nanay. Tayo ka nanay. Pag-ilit ka sa tayo. Sandal, te. Sandal. Sasaktan natin, te. Dili, te. Purong dili. Huwag kang ditila. Ayos ang puwet. Purong. Tisin mo muna, te. Tisin mo. Saglit lang. Hindi mo kaya. Masyado mainit. Huwag mo gagawin. Nakahawak lang sa katawan niya. Huwag mo gagawin. Kikit na eh. Huwag ka maningay na eh. Uy. Makala kung wala. Inom mo lang mo kapatid. Nay! Dinadasalan ka ng tao, Nay. Kikit na eh. Papatayin ko na itong kapatid mo, Nay. Papatayin na. Babalikan pa kapatid mo eh. Gusto mong balikan. Bilat, Nay. Tingnan mo, Nay. Ulit. Dagdagan ng tubig. Kulang daw ang energy mo. Wala kayong pagdarasal, Nay. Kung kailan kayo tumatanda, nakukulangan pagdarasal nyo. Dapat lang, inubos nyo yung panahon nyo kay Papa Jesus. Bago nga ako pumunta rin na, bago nga ako umuulit, nakapagdasal na ako. Tingin lang. Tuwing daling araw, nagdadasal ako. Tingnan mo. Masakit. Di na tamata. Wala nang sakit na masyado, di ba? Pero Oh, masakit. siyempre, yung sakit dyan, hindi niya tinanggal. Ako, tayo magtatanggal. Mano? Sige, kalas. Tanggal. Sige. Kailangan lumabas yung pawis katulad ni nanay. Naku, hindi na makakalakad si nanay. Putol yung paa ni nanay.
Sige. Yan ka, Nay. Awis na pawis sa likod ni nanay. Oh! Oh! Huwag kang mahawag dyan, Nay. Huwag kang mahawag dyan. Makukulit ka dyan. Oo, mahawag ka Pigit, dyan. pigit na, pigit! Oo. Pabayaan mo lang yan. Tinatalo ka lang yung pabayaan mo yung pangit na yan. Yung pangit ng alaman niya na yun. Tinatanong si nanay. Malakas na si nanay. Siya yung pinakamalikas sa magkakapatid. Siya tuloy naman. Payag ka na lang, 2 taon ka na lang daw. Sabi niya po, Hindi, lumakas na siya. huwag naman. Hindi na siya tumayo ng matindi ko. Yung tayong ganyan, matagal yan. Nanay, in Jesus' name! Yan! Huwag kayong tatawa ng kung ano-ano. Tawagin niyo si Papa Jesus. Hindi natin mapupuksan ang kalaban mo pag hindi mo tinawag si Kristo. Nawala na. Wala na yung karga. Kunti na lang. Dinadasalang anlay, pinapadasalang ka. Matanda na yung nagdarasal sa kanya. Mukhang kumuha ng pangalan nito na kilala ka nang nagpapadasala. Ay, nanay, okay po. Nay! Magaling ka na. Ako sa'yo na, ako maging nanay mo, anak mo. Hindi ka malungkot sa akin. No? Araw kita patatawanin. Gusto mo na yan, kita patatawain. Oo, parang may countdown. Nawala na yung sakit yung balakan niyo, Nay. Pati yung tuhod niyo, nawala na. Pati yung singit niya, alam ko may masakit yung singit niyo kanina eh. Nawala na, wala na. Sabi sa'yo, gagaling ka na. Hindi ka na mamamatay. Dadagdag pa ng 10 taon buhay mo. Oo, sige, bawasan na lang natin. 4 na taon na lang. 1 taon na lang po. Cancer si nanay. Cancer ka, Nay? Ayan dyan, sir. Tsaka ito. Directed pala. Kasi, Hindi na sige, Nay. Dito pala. Dito eh, basbas pa na eh. Marami pa. Matigas ang ulo nito. Hingal mo? Magpahinga ka. Magpipid. Kapag siya hingal ka, hindi na pala nay. Nawala yung ingal. Nawala yung ingal. Pag ganyan yung tsura ng kanyang mga mata. Sa daan na. Kanyang tito ilalim. Oo, lalakad na tayo. Nagsisirkot yung dugo niya. Lalakad lang. Itignan mo kung hihingal ka. Dito na sige kayo, Nay. Pero maganda kasama si nanay. Nagalit ko ng problema. Nagkaroon siya ng maraming iniis. Kaya na eh, ayos na pa rin ninyo para dami sa balikan nyo. Huwag ka makikismis dyan, linis. Ano, maganda na nais. Wala na yung ano. Nawala na yung sakit ni nanay. Puro Maria. Oo. 4 na Maria yan. Ito. Meron ba na paspas pa? Kailangan mawala ito sa ito. Yung babalik yan pagka hindi ito nawala. Sambitin na si Kristo. Seryoso na yung pagdarasal na eh. Tawagin mo pa si Kristo na kulang na kulang pa na yung pagtawag mo sa Kanya. Ganitong babae sa Kanya nagpapadasal. Siguro inaway niya to, kaya hindi niya to kailangan pagsumba. Sabi pa nga, alam niyo pangalan ng tao, sinasabi niyo magbito pag kilala daw. Alam niyo yung pangalan, pinapadasalan. Nabubusit siguro. Dapat tuminto natin. Ay, naku! Mayroon pa rin. Paspas na eh. Kulang. Humingi ka muna ng tawad na kay Papa Diyos na yun. Humingi ka ng tawad kay Papa Diyos na yun. Kaya po. May kulang eh. Masakit.
Pag may dasalan ay. Ang dasalan niya ay napakasimple lang na eh. Paparinig ko sa inyo ha. Ano pangalan niya? Ha? Amin. Panginoong Kristo. Ang taong ito ay may sakit na sa spiritual. Kung totoo man po talaga, bigyan niyo ito ng power. Kung wala po, naunawaan ko na siya ay hindi po nagkakaroon ng sakit sa spiritual. Nananalig ako sa araw na ito, ay bibigyan mo ito ng power. At sumasampalataya ako sa iyo dahil ikaw ang gusto namin at kapagsuhay. Ang nagtagapagtanggol namin at ito'y katotohanan at lalabas lamang. Amen. So, diba? Diba? Bakit doon? Ano yung nasaktan siya? Pero kung ikaw magsasambit, yung sinabi ko, ewan ko kung magkakaroon power. Sambitin mo na at ikaw ang mawak. Upo ka rito. Sasabihin mo yung sasabihin ko. Tapos, galawin mo siya. Sige. Upo ka rito. Dito upo ka. Sa posisyon ko. Ay, hindi. Galaw mo na eh. Sige na. Yung sinabi ko, Sinabi mo. ako, pangalan mo na Pangalan ko. Ano pangalan mo na Dureta Domingo. Nananalig ako Nanalig ako. sa pangalan mo. Pangalan mo. Dito mo lapag. Sa pangalan mo, Pangalan mo. Jesucristo. Kristo. Bigyan mo ako Bigyan mo ako. ng kakayahan, ng kapangyarihan, Pangyarihan. upang daigin Daigdig. at tapakan Katakan. ang kapangyarihan Pangyarihan. ng kadiliman. Pagdilim. Gabayan mo ako Gabayan mo ko. upang makatulong Makatulong. sa kapwa-tao ko Kapwa-tao ko. nang walang alinlangan Wala alinlangan. sa pangalan mo. Pangalan mo. Amen. Amen. Hipan mo siya. Ano mahipan? May ano ka? Galawin mo na na. Ang gagawin. Ugay mo. Hindi, hawakan mo lang ganon. Yung kanina ginawa mo, hindi yan. Yan. Igalawin mo, galiwitin mo. Ang gagawin. Oh. Ganyan lang. Oh, ganyan lang. Nasasaktan siya. Malay ko, sinasaktan mo eh. Masakit. Aray daw. Lalo nasaktan ko sa amay ko. Ibang malay. Ah, Ulang pa, pagtawag mo kay Papa Jesus. Oh, mahina pa sa'yo eh. Kita mo, bumit. Release ka na na eh. ano? Tayo ka na. Dahil na ako. Oh, tayo. Layo na ako. Oh, layas ka na. Layas na ako. Saan pupunta? Ano yan, ay? Ah, Istawin. sabi. Hindi mo rin to. Okay, pas. Finish. Yung pansakit. Yung kapatid mo na eh, may sala. Pinagtang ka niya. Swerte ka, Nay. Kaya ako lang pinahawak siya. Tinapos ko yung kalaban niya. Tira-tira na lang ito yung sakit niya eh. Pero kung may kalaban to, pag gugulat ka, mayroong yung undershock na gaganon sa katawan mo, lumalaban siya. Bibigyan ka niya ng sakit. Hindi ko naman ito papahawak sa'yo kung hindi ko pa pintulan ng leg yun. Papagalitan ako ni Papa Jesus. Okay na, nakuha na natin. O, tingala. Hindi na masakit. Ah. Ay, huwag mong ilitan. Bilat na natin. Oh, Hindi na malalim. Silipin mo muna, baka may sugat. Sana. Inom. Sakit. Kung magagayahin nyo na pag may sapi ha. Magkakaroon ko ng sakit na Kailangan protection sa katawan. May sugat pa na Namumulay kasi may init. Ano pa karamdam nyo na Yung ano nyo pala, yung tumutunog pala dyan, yan tama. Yung kanan nga pala, yung kanan. Anong nangyayari? Tutulog pa rin po pa isa-isa. Pero yung angat mo, masakit. Hindi. Siya.
na. Yung naipit na ugat lang yun. Sa tuhod mo, Nay. Chart. Ano muna natin to. Ganun mo. Ganun, Nay, sandal. Sige, tigangan mo lang, Nay. Hindi. Hindi ganyan, Nay. Yan. Teka lang, Nay. Pipilipiti lang namin. May mens ka, Nay? Wala na po. Sige, paspa. 67 na ako. Kabila. Kabila pa. Okay. Last bitaw, Nay. Sipa mo, Nay. Ano pinag-iba? Wala na, pwede na pasipa ni Nanay. Oo. Hindi, Nay. Iganon mo. Yan. Hindi, gangan mo pa. Yan. Si Charles. Hawak mo na. Hindi ganyan, Nay. Mabigat yan. Hindi yan susunod. Yan. Yan. Ganyan lang. Magang lang. Sige. Sige. Kabila pa. Konti pa. Okay, tumas na. Wala na. Kasi basic, di ba? Oh. Nay! Wala na. Dito na lang. Wala na po. Dito na lang, Nay. Ay, bitaw ba yan, Nay? Inom ka muna. Lakad ka muna, Nay, para malaman natin. Lakad. Tingnan mo kung masakit, Nay. Ano pinag-iba, Nay? Wala na sakit. Wala na daw sakit si Nanay. Nasaan na ba yan? Wala na. Wala na. Kasi basic lang yan, Nay. Yun nga lang. Aray-aray ka lang. At least. Anong gusto mo, Nay? Kayahin ko yung sa iba, Nay. Yung gaganon lang, Nay. Lahat. Tapos na. Paying 12,000. Dapat malaya ka na. Tingin sa inyo yung po. Ano sa inyo, Nay? Ay, yung ano ko, nagkakaroon ako Ay. ng tigo. Saka pagka Ay. minsan ito, ano yung sasakit. Oh, bilis na tumulong. Bilis na. Masakit yung ano ko, yung ganito po. Tapos parang dito ko naman. Tapos minsan hihikap ako nag-alak. Tapos may sisumakalan to, pagkakain ako. Ay, kumamaya. Ah, TNG yan, Nay. Nga nga. Balik. May butiki na ba dyan? Ayun o. Nga nga ka, Nay. Tingala. Butiki. Talagang butiki. Gagayain yung pasyente kahapon. Ang sakit niya, binat. Ang nilagay, butiki. Oo. Ewan ko. Hindi ko maling. Kasi yung mga ano ko, yung kalampanan ko na parang namamagal at saka pulikat-pulikat. Sige, Nay. Relax ka lang dyan. Magdasal ka. Nga nga. Alam mo, Nay, bili ka ng guantes. Yung gusto sa ball. Close kang dahan, Nay. Ganun naman talaga Sige. yung mga ano, kaya nga yan ang mga... Sige pa. Nga nga, Nay. Nga nga. Okay, alam ko na. PNJ nga. Lock. Kasi Siguro nasarapan to sa Jollibee, manok, sa sobra. Ganyan kong bibig ni Nanay. Papunta mo. Sa ganun konti. Diba? na iba nga labi ko. Iba labi mo, Nay. Wala sa forma yung bintana. ANJ. Joint dito. Pinaano ko na nga ito, MRI, Oh. ECG at saka Toda-Eco at saka ako. Wala yan, Nay. Tamang-tama, pumunta ka sa Pona Sareno para itulak ulit pabalik yan. Pigit. Wala siyang sabi. Mabait ko sa inyo lahat. Wala. Nga nga, Nay. Huwag masyado, Nay. Tingnan mo muna ako. Tingnan mo. Hindi. Close mo muna yan. Mamaya pasukan ng butiki. Pag nga, Nay, iba ito bibig natin. Kasi itong kukunin dyan, eh. Kailan pa ba ito? Taon na. Masakit pa ba? Mahal naman taon. Taas mo, Nay. Pag nga, Nay, ganyan lang na yun. Pag sinabing sarado, dahan-dahan, gano'n na yun. Di ba nilagpas mo yung ngipin yung sarapan? Ha? Oh, lumalag ko pa. Huwag nga. Yan, okay na. Manda ka, Nay. Gagamit ako ng maso.
to. Pupukpukin ko. Nga nga. Baba, dahan-dahan. Baba, Nay. Sagad mo. Okay na. Relax lang, Nay. Meron akong second voice. Wala. May second voice ako. Mamaya mapahinga ko. Relax, Nay. Nga nga. Sarado. Relax lang muna, Nay. Ano lang muna natin? Nga nga muna, Nay. Uli. Nga nga. Todo ba? Sarado. Okay, pumasok na, Nay. Tanggal ang baba ni Nanay. Nalaglag ang baba. Natanggal ang baba ni Nanay. Pumasok, Nay. Pumasok. Tanggal ang baba na eh. Nanay, Atin. yung panga mo pumasok. Nga nga, dahan-dahan. Ay, sakit. O, kulang pa, Nay. First time, Nay. Nga nga lang konti. Dahan-dahan ang lubog. Sige pa. Konti pa, Nay. May nakapustiso ka ba? Ay, nako. Naglinis sa taas. Sa taas lang. Gano'ng ilang piraso? Ay, nakapat yata ito. Yata, di pa alam. Di yata to nagtututras, di niya alam. Tapos na lang. Joke. Nga nga lang muna. Huwag mo masyado. Sige pa. Huwag baba dahan-dahan. Sige pa. Baba na eh. Sige pa. Konti na lang, Nay. Tingnan na lang. Antay mo muna konti. Sumasakit talaga rin. Nasaan? Hindi pa tapos yan, Nay. Pinihigat ako. Saan? Hawak ako sa ayaw. Saan? Baka yung mata ko. Huwag mo kakagatin yung labi nyo, Nay, ha? Bibigatan ko konti yung banda rito, Nay, ha? Para tulak kasi ito. Gumanong kasi siya, eh. Ito kailangan may pasok doon, ha? Pag nga lang, isabay mo lang. Para ka lang, gigil ka sa chicken joy. Wala. Lateral lang. Relax. Yan nga, Nay. Sarado mo na, tandaan. Okay. Yan nga, todo. Sarado. Babagal na, binagalan mo eh. Nga nga. Mabilis ba? Yung natural lang. Nga nga. Sarado. Okay. Nga nga. Sarado. Nga nga. Nga nga. Tulak. Sige pa. Tulak. Yan. Okay na. Relax lang. Yan na. Pumasok na. Mas ka dito. Tayo mo lang. Lumabas na oh. Okay na. Pantay na siya, Nay, ha? Hindi. Nga nga. Babagal. Hindi. Maliit lang. Yan. Sarado. Nga nga. Sarado. Kunti pa. Sige. Matagal na. Natatanggal. Nay, Mamaya. kain ka ng bubble gum. Mamaya susubukan natin pailanay. Pero, ilabi mo na yun. Ito kasi, nakakalas. Pumapasok, kumakalas. Pumapasok, kumakalas. Ganyan ka lang muna na kumain na yun. Yung pang dalaga. Pag mo lang gagano na eh. Ganun lang. Mamaya ipapasok yan doon eh, nakaiga. Pag nakapasok siya, huwag mo muna siya ibubukan ng maiging. Masanay ka muna kumain ng mga gam. Para lang magkaroon siya ng kapital na gano'n eh. Maluwag na eh. Sabi ng doktor, lagi lang ako magkaano na Oo. Drinking gum, pag naibalik siya. Kasi maluwag na eh. Maluwag na yung kapital na eh. Para magkaroon mo na siya ng gatla na eh. Para pag bumuka yung ibig mo na eh. Ay bumuka yung bibig mo, gagano na siya. Maluwag eh. Pumasok na siya, tapos tumakalas ulit. Pero mamaya na may technique pa doon na yan ay. Doon, mas maganda na higa para kahit yung tungko yung ulo dyan sa higaan, hindi ka gagalaw kasi nakakit na kanya siya. Kasi nilalabanan mo na eh. Pag sinabi lubog, di ba?
Kung papatawain dito na kasi naiipit yung dito natin ha. Yan o. Ganun lang ha. Kahit huwag masyadong Yan lang, ganun lang. Papasok yan na kasi tumudulas naman ito na Gumagano yan tumudulas. Pag inigilid siya, papasok yan. Ano pa ramdam nyo ngayon? Medyo pumasok siya kaso maluwag lang. Ano, ngayon, subukan nyo kumakain. Kunyari, ano pinagkari pa? Huwag masyadong mumuka. Lumalabot na tayo. Pero anong pinagbago sa una? Kahit yan ang bago na. Parang maging strong. Maganda, di ba? Pero meron pa. Siyempre, hindi pa tayo tapos Dart, ialayin muna siya lahat. Mamaya na natin balikin. Ha? Wala. Pinakamabait ko sa lahat magkakapatid. Wala. Mabait ka rin. Ay, kung ganito ko, bakit namaman niya? Kasama, alignment. Defense ka ba, Nay? Ah, Defense ka? wala na. Defense ka ba? Check ko lang ito muna. Pero ko lang yan ay. Ay, balat si, uric acid. Sige. Ano na ano pakiramdam? Kung sige ka kayo patagilid, tapos tumayo na kayo. Nagbago kulay ng mukha niyo. Nagbago kulay ng mukha niyo, Nay. Yung mukha mo. Para ka ng pumuti. Wala ka ng itim ngayon. Hindi na wala na. Hindi ka nagkakamali. Mega shoutout po. Silsida Alejandro. Imundong Gian. Dito tayo sa kabila. Si Silda Alejandro. Pwede po kayo dito manood sa Facebook page natin. Salve Villarin. Mega shoutout. Kailan po ang healing water? Siyempre, mag-a-announce ako. Ikopya mo sa ilo. Mag-a-announce ako. Isang linggo pa tayo mag-reano dyan. Teka na, Nay. Sino ba susunod? Upo na kayo. Ano sakit ng apo nyo? Pag naging lalagnat ko, kumulot siya pa din. Taga saan kayo, Nay? Pardon na rin. Sa inyo? Pardon na rin kasama. Sa kanila magkakasama kayo. Parang ginanong bigla mo. Nino? Pinabalik nung ibig sa akin. May ganun din sa Eh, hindi na ipinalik. Isa doon na kayo, una Hindi yan ginagano, Nay. Hindi naman siya marunong magpulugot sa mga puro. Doon na mula na noon, naramdaman ko. Nasama yung buto nyo, Nay, na batak siya ng gusto. Hindi naman sinasama buto niya, Nay. Inaayos lang maayos. Konti. Mga ugot lang yung inaayos. Nangarangalan. Sarap. Sarap. Ay, nga nga. Sarap. Mawala rin. Konting-konting dam lang pag naibalik mamaya. Araw-araw ka lang naman magagano para kang kambing. Hindi ka pwedeng mamatay dyan ng malaki. Mind lang. Papakapitin mo pa ng 1,000 yan. Para lang hindi ka matanggal. Baka makikipag-boxing na ya, makakalas yan. Pag nilalagnat siya, naku, meron siyang bantay. May team, may isang babae. Hindi yung mata niya, kahit sa akin. Kung bata, meron may babaeng may team. Dititake ko yung spiritual niya. Naamoy ko siya. Balikan niya. Maluwag. Maluwag na siya. Ayun ay. Matagal na kasi yan. Makulat kasi nanay. Parang masipin. 74 na eh. 73. Ito bayaan niya kasi. Hindi na tayo nilot na eh. Sinuntok pa yata. Natanggal na siya, Ay, bibig niya nakagano, Pero ito bibig niya na yun. Ang ganyan. Dito po, nawala yung jeans na dito. Ba't kaya parang Kasi matagal na, mga ilang years na, Nay. pagkaroon na? Nakagano ang bibig niya. Kaya yung labi niya, mapapansin mo, hindi pantay ito. Bibig mo. Nakagano. Kung nga ba, nakuha na yung kanina, natanggal na naman. Doon, mamaya. Pero wag ka na pag naibalik yan doon, Nay. Pag nakahiga ka mamaya,
Huwag ka nang gagano na ha. Kung kaya mo lang na, mabagal lang, 1 linggo na eh. Ano lang yung ganyan lang. Dalawang daliri lang ang buka. Yan, pwede na yan. Kasya ni kutsara dyan. Yan, dahil pakahawak nito. Pati po sa kasi sir, pati natin yung paper. May lahi kasi yan ano eh, manggagamot yung ninuno niya. Kaya nilalapitan, may dugo siya nyo. May dugo mangkukulang yan. Ano na, kain ka ng baboy ka mo. Hindi, joke lang. May lahi man dugo. Yung ninuno niyan, sino ba nyo? Babae, lalaki? Lalaki po. Basta yung ninuno niya, may lahi manggagamot. Kaya nadidetect ko yung spiritual niya. Kaya takaw pansin siya dahil sa kanyang mga mata. Pangalan niya? Kailangan natin yung Florence. Middle name? Lang po. Apelido? Lang po nga. Middle name ay, hindi ko pa siya amyedan. Bata pa lang yun. Ikaw yung ano. Ano ka tubig? Mamam. Mamam. Sarap yan. Chocolate yan, chocolate. Mamam. Hindi ako titingin. Tatalikod na lang ako. Mamam lang. Hindi na ako titingin. Pinom na. Inom. Pag hindi mo ininom yan, hindi yung white lady. May mumu. Inom mo yan para tanggal na siya sa katawan mo. Para hindi ka na balik hospital. Mamam na. Yan, harap yan. O, kunti lang. Kunti lang ang labi. Sige, mamam na. O. Sige, paspas na. Inom na. Hindi na ako titingin. Right side, right. Sige, may shoutout po. Konti pa lang yung nanonood. Kawawa naman po yung nanonood sa FBO. O yung mga nanonood dyan sa, yung iba dyan, punta po kayo sa Tatak Albularyo. Tatak Albularyo po, Andy. Doon po kayo manood. Yung mga taga-YouTube channel ko, dito po kayo manood sa Facebook page natin. Ito po yung Facebook page natin, ito. Hindi gumagana yung Facebook page ko ng Alipin. Hinahak po, pinapaayos ko pa sa mga taga-IT. Ay, mga magaling po sa mga computer. Dito po kayo manood. Para dito tayo makapag-healing water. Kung hindi, dyan ako mag-healing water ulit. 2. Alipin. Tatak Albularyo. Jesus Nazareno. Ayaw niya ninumin. Nakikita ng kalaban niya, malulusaw siya. Pero kailangan niya talaga tumaino eh. Baka natatakot lang sa kanya eh. Painumin mo muna siya ron. Huwag mo muna pakita sa akin. Nakikita niya kasi mga masakong ilaw eh. Okay. Painumin siya. Painumin mo na yan. Ano pa ang Nay? Yung tuhod niya, Nay. Sexy. Sa inyo na tumakbo. O, paalam ka na rito, Nay. Sa vlog mo, Nay. Sa inyo to, Nay. O, ano shoutout kayo, Nay. Dito kayo manood, ha? O, pwede na. O, mag-share kayo, Nay, ha? Tatak Apo Amel kasi kailangan natin muna yung ano eh. Kung okay lang sa Facebook page natin eh. O. Nanay! Okay na kayo? Pumuti na yung mukha niyo eh. Ayaw pa niyo uminom tubig. Labas mo siya. Sarap talaga ang bigyan pag nagagana. Parang gusto. Pinainom ng tubig na pala. Ayaw naman uminom eh. Di ba sila pinaiinom mo ba? Tapos yun. Wala ka namang sapi. Ay, ganun. Pangalan. Talaga yung dito sa akin lang. Ang sapi lang ito eh. Ano na? Anong bibig mo? Wait ko mayroon pa rin. Konti. Iga pa. Kaya painumin mo ito tubig. Hinata mo na lang niya. Nainom ka mo ng tubig bago ang takin. Alin yun? Wala sila. Yung cellphone ay
Ibibigay mo sa akin, pamimigay ko rin. Ay, bigay ko lang kayo. May bato. Wag mo na ba ito mag-isip? Kuya tayo. Sige na, Chad. Atakin mo na. Sa'yo na yung bigay ka ng ilaw. Pa-shoutout po. Kapatid ko po yung si Abuan. Family ko po. Nakauwi na po. Saka dalhin ko po sila chat lahat. At sila lahat yan. Maraming salamat po. God bless. Mamigay shoutout. Oh. Ano te? Kain na yung mukha mo. Ayaw nung inyong kasi nakikita niyo yung mata ko. Labas mo siya ron para hindi niya ako makita. Mawawala na cell yan. Hindi niya makikita yan. O, hindi niya inumin yung tubig yan. Hanggang hindi niya nainom yan, di aalis yung multo dyan sa mga katawan niya. Babae yan eh. May gusto. May iron siya dyan. Ano niya, anak niya yan. Oo. Ayaw mo siya kahit magpasak lang doon sa labi niya. Ha? Sinasakal na natin eh. Sinasaan na. Sinapot ay. Tinagaw. Pagkatapos ng bata, sino susunod? Sige na, tapusin lang natin yung bata. Saglit lang yun ay. Madali lang palayasin yung jack mo sa mga katawan niya. Bata pa yun, okay lang. Patrabaho ko na yung mga nagpapagisos. Wala ka naman mga kasalanan niya. May lagi nagkakastos yung bata. Pinaglalaro ng babae sa paitib. Akala niya, anak niya. Ewan ko kung pinapatawas yan. Pinapatawas ko lang. Malakas yung pagrinig. Di ba kayo tapos na eh? Gaganon yung pa kayo. Kaya nakama na dyan. Nauhaw tuloy ako eh. Hindi na siya pasinda. Siyempre, Nay. Tagil-bil naman. Nakaganon ka na ya. Ayan. Ito kasi sa'yo tanggal na, hindi naman ito eh. Ito naman taga nakaganon naman talaga ito eh. Ito. May lakyan na eh, nakaganon na yun. Hindi yan na ilot na yun. Huwag mo pailot yan na eh. Baka mapisat pa yung ugat mo dyan. Magkaroon pa ng delikado. May suka pa dyan. Hindi yan iniilot na eh. Hindi yan nakuha. Lagyan mo na lang ng ano. Asyetin mo sa nila kung masakit. O, at least di pa maano. Minilot-ilotin niya na, hindi na kukuha sa ilot. Magandang gahapon po sa inyo, taga Nasugbu, Batangas. Magra, Rita. Sabado na. Nasaan na yung chikiting? Nakainom na? Pinapainom ba? Sige. Ano, nakainom na, okay na. Ayun na. Para mawala na yung nanay niya. Nanay niya yun eh. Nanay niya may gift. Hindi may iwasan sa bata talaga yan. Pagsuotin niyo na lang siya ng kulay pula. Ayan, hindi yan. Happy ka, Nay? Nawalan bigat ng katawan nyo. Hindi ka na masyadong hinihingal. Masakit ka kasi yan dito yan na yun. Isa na mga Namamagaya na yun. nakainom na po. Na okay na yan, upo na rito. Para mapatabi-tabi ko na yung mga pangit na yan sa loob ng katawan niya. Shout out. Salamat po, Apo, may FB account ka na. Temporary lang po to, temporary Facebook page natin, pakishare na lang. Kasi babalik pa yung Facebook page ko. O, ginagawa na po yung pinapagawa ko na. Temporary lang po yan, temporary, kaya dyan po tayo lagi nagla-live. O, temporary po yan, temporary.
Nawala na yung babae. Wala na yung makikita. Sinanggalan ko muna siya ng third eye. Para hindi siya makita. Para hindi makita yung mata. Alam mo gusto niya sa ako nyo? Hindi yung hugis ng kanyang mukha. Ang kanyang mga mata kakaiba. Sa mga maggagamot, alam namin yung matang kakaiba. Alam namin yung mga matang maldita. Matang mapungay. Matang antoki. Nalaban-laban kami sa inyong mga mata sa kahit. Maganda ang kanyang mga mukha. Pero sa mukha siya. Mas maganda pa yung ang mukha ay nakakatakot kaysa ang maamo kanyang mga mukha at ang kanyang mga mata. Hindi mo alam kung anong nilalaman ng kanyang isip at puso. Ay, babasa tuloy ako langis nito. Lagyan-lagyan siya ng pulbo, ha? Hindi. Itaw siya. Ay, ito. Kaya ka siya. Itaw siya. Bitawan din eh. Para hindi may ipit yung bay. Makita mo, lamig yan, no? Pero pagdating dito, kita mo kahit anong tingin ko, hindi siya nasasaktan. Wala. Pero ito, tingnan mo. Pumipilipin. Pero ito, kahit gano'n din po, wala. Ayan. May pila yan, lamig yan. Nakamiyak. Binigay mo ugat. Masakit nun. Mabal pa siya. Tingnan mo. Wala na sakit. Wala na. Kahit anong diretso. Nabigyan. Naipitan niya ng mga ugat kaya hindi siya makagalaw ng gusto. Siyempre, ganyan tayo mga sanggol. Anak ko nga lang. Hirapan niya sa Pero siya pwedeng bitbitin ng pipilayan. Very good. Hindi ka pala man umiyak. Matapang ka. Tatry na agad yung balat. Tutuyuan agad ng papa. Lagyan na lang siya ng pulpo, ha? Hindi ko kasi, ilang taon na ba siya? Wala pa, no? Pero lagyan pa rin ng pulpo kasi hindi natin alam kung dry siya matadry yung balat niya. Pero niya mag-ano. Harap. Ano ba pangalan niya? Lang-lang. Lang-lang. Parang narinig ko to rin pala. Yung galing kami Caliberia, ang pangalan ng bata nito, tinanong ko Lang-lang. Mayroon doon sa Caliberia, pangalan Kling-Kling. Kasi po, nagpanganak ay sa shoot sa Kling-Kling.
Kling, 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 kling. Oh, wala nang lalagay dito yung langis. Ah. Klang klang at saka si klang klang. Pag pinagsama kayong dalawa, klang klang, klang klang, klang. Ito ang pangalan ng bata yun, klang klang. Tama na tama. Ang pangit naman yung pangalan yan, ang kawawa naman siya, bakit klang klang? Klang klang, klang klang, klang klang. Nanay. Huwag mawakan, Nanay. ay mapaklang. Wala siyang mapang. Walang tawag si klang klang. Walang kabang si Kleng Kleng at si Klang Klang. Malayas na. Ayaw na sa'yo. Lagyan niya ng galis, no? Nanay, nanay. Nanay. Lagyan mo siya. Ikalat mo. Yan. Yung mga galis-galis niya. Tinapon na ako. Yan. Para mawala na yan. Babay na. Klang Klang. Kleng Kleng. Klang Klang Klang. Kleng Kleng Kleng. Babay na tayo. Babay. Kanina puti, ngayon din na. Nakabilid sa... Bye-bye. Lagot ka sa nanay niya. Pinaitim mo ng lola. Like this. Okay, Laya. Thank you po. Tatawad po. Siyempre, nakabal yung mga... Ha? Tatawad po. Ano? Tatawad po po sa akin. Tatawag ka sa Hindi asawa? po. Tatawad po ako ng sasabihin ko sa kanila. May sasabihin daw siya tungkol sa asawa. Bakit ang bababae asawa mo? Hindi po ng bababae. Sobra po ng bait. Ah, Parang inaano ng mga tao naman sa pamilya. ano ba kamat asawa niyo? Chairman? Kapitan. Chairman, kapitan, chairman. Eh, hindi, padala mo rito para mabag... Ay, hindi, bigyan mo ng tubig. Nasa na tubig? Naroon ko sa labas at Sige. sinalin ako ng po. Para mag... Inumin ko po. Oh, painumin. Ibigay mo sa akin yung tubig para may lagay sa pangalan niya. Ay, yung naging sobrang painas lang. Sobrang bait. Kleng, kleng, lalagyan ng pulbo. Kleng, kleng. Ng mga Ang pangalan niya po, Greg. Lang lang. Yung tawag ito sa babae, doon sa bata, doon sa Caliberia, Kleng, kleng. Kasi pangalan niya Kleng, kleng. Eh, nandito si Klang Klang. Thank you. Klang, Klang. Ako na natin ito. Klang, Klang, uwi na. Bye po. Bye-bye. Bye-bye. Bye na daw. Bye-bye. Thank you. Flying kiss ka sa kanila. Thank you sa katawan. Bye po. Ganito po. Hindi, bago lang po yan mo na yung, yung FB ni po Andy. Kasi ninanakaw po yung FB ko eh. Hindi pa nga ako sikat, ninanakaw na agad. Ayaw nga pala si nanay. Sorry. Nakalimutan ko siya. Sige, pakitanggal yung isang nanay. Unan. Isang muna nanay. Sorry nanay. Nanggan nyo lang ako kay Klang Klang. Oh, si Klang Klang. Oh. Saglit lang. Saglit lang. Saglit lang. Klang Klang. Si Klang Klang. Klang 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 Klang. Mawawala na yun, Nay. Relax lang, Nay. Si Klang Klang. Si Klang Klang. Yan ko sanay rito, Nay. Kanan ako eh. Doon ulo nyo, Nay. Palit tayo. Palit tayo. Kung mas iba yung cellphone, Nay. Dito ako, Nay. Dito. Right. Kanan kasi ako, Nay. Kanan. Klang. Stop lang. Ano yun, Nay? Una. Kabila, Nay. Klang Klang. Kling Kling. Yun, Nay. Baktang, Nay. Tutulong pa, Nay. Hanggang tayong pa. Kaling. Normal lang, Nay. Teka lang, Nay. Yan, Nay. Lubog, Nay. Yan nga. Lubog. Yan nga. Lubog. Teka lang, Nay. Kamila. Pumasok na pala rito, Nay. Oo. Pumasok tayo dyan. Yan nga. Tanda lang, Nay. Lubog. Yan nga. Lubog. Ulit. Yan nga. Tanda lang. Good. Pumasok na, Nay.
labi mo na yun. Tingnan mo labi, kung kaya na eh. Hindi ka naman dalaga na eh. Ito labi, ito baba, ito yung guhit. Patay na. Pag buka na eh. Dalawang ganun lang na eh, ha? Huwag kang umubra ng tatlo. Baka napasarap ka na sa pagkain, nakalimutan mo na. Ano yun eh, 2 weeks na lang yan. Hindi na kaya pang mabagol yan na. Kaya ka lang na yung bagong huwag naman araw-araw, baka matry ka sa kaka. Ano? Sanay siya. Parang magiging kumping na wala kang babol. Kaya yung matulungan madalas mangina. Oo, parang yan, ganun lang na yung parang. Wala lang mo lang. Basta dalawang, ano lang na yan, ha? Mga 2 weeks yan yan. Hindi nga, dalawang buka lang, madali. Sige pa na. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Kaya, ano lagi pa? Ha? Wala naman na eh. Ano? Wala. O, hindi na lumalagas ako. Meron ba kayong tali? Tetipan muna natin. Siyempre, tayo, masakit na yun. Wala naman yung kumikrot eh. Lagyan mo lang stick. Lagyan ko lang is. Ganun lang na eh ha. Huwag mo masyadong palalaki yung buka ng bibig mo na eh. Tayo ka na na eh. Baka gumano ka na eh ha. Yung dalawa lang. Kung kaya lang, normal lang. Nga ka nga. Ganun lang, sige, subukan mo. Yan, nguya. Ano? Yung pain. Oo, wala na. Okay na. Antayin mo lang yun ay kasi maluwag na, ha? Lagyan mo muna na naman ay kasi yung kanal na paliwanag ko sa'yo ha. Yung kanal niya matagal na parado, linisin mo, tuloy-tuloy alis tubig. Ihag, lumuwag. Okay, nakaluwag yan. Antayin mo lang yan ay, madali lang yan ay. Masasanay ka rin dyan. Wag ka magagalit sa asawa mo. Huwag ka magagalit sa mga anak mo, baka sumigaw ka. Huwag ka masyadong kakanta ng birit, yung ano lang, lip-sync lang. Yung labi, inumin dito niyo, pantay na. Kanina nakaganon niya, no? O, ganyan. Ganyan yung labi niya. Relax lang. Ano pangalan ng bibigyan ng tubig? Nay? Ulit? Romedios? Blanco? Yan, ganun-ganun lang yan ay. Tapos para lang ano yan ay, para ka nagpapa-special na mukha. Diba ganun lang yung mga hindi special sa mukha? Hindi. Lagi ko sa ikli na eh, kaya lagi ko nakikita kung magpupunta sa wall ko eh. Anong dumi aso? Hindi na si Kapay. Ano nay? Buka. Huwag masyado nay. Yan. Tupo. Yan. Kahit ka. Kunyari, may hinangata ka. Pakanundan mo kung anong lasa na rawin natin nay. Hindi, serious ako nay. Pakanundan mo. Wala. Wala, di ba? Try mo muna nay, ha? Yan, bagul kam nay. Yan, fresh yan. O, try mo muna habang tumasakay ka ng ano. Makipong ka na niya ng isang malaki. Mas makakamura ka pa. Try mo na eh. Yan naman ang tinuro sa'yo ng doktor, di ba? Tama ako mali. Tinuro sa'yo ng doktor yan. Kumain ka ng dam. Antayin mo muna na bumaba yung kapitan ng Panginoon doon na ibababa yun. Kasi sa katagalan, di ba pag wala na tayong ngipin sa ilalim, yung ngipin natin nalalaglag. Kanyari, wala na tayong ngipin sa ilalim, tapos may ngipin pa tayo sa ibabaw, hindi ka pa nagpapagawa ng postiso, nawawala sa ilalim yun, nalalaglag. Parang ganun din yan na eh. Inisik lang. Amin. Kaya na. Kaya naman sa boyfriend mo. Next night. Nainggan nyo lang ako sa pamilyang Maria. Pamilya Banal Maria. Patay na natin yung live natin sa YouTube channel. Mamaya naman ulit tayo mag-live. Pa-shoutout po. Bakit po na bago pong FB nyo? Huwag kayong mag-alala. Midnight Moya. Pan-temporary lang po yung Facebook page natin. Yung gusto po dyan pumunta sa Facebook page natin, dyan sa mga YouTube channel natin, meron po tayong Tatak Apo Andel. Bagay dati talagang pangalan ng Facebook page ko, Tatak Apo Andel, ay Tatak Albularyo Apo Andel. Ngayon,
Antay lang natin bumalik. Maganda na yung mukha ko rito. Dati na-stress ako, wala akong pan-live eh. Oo. Kahit yung kalaban ko nakakaisa eh. Papatayin ko na po to ha. Title natin dito sa YouTube natin at saka dyan, isa lang. Pamilyang Banal, 4 na Maria. Mamaya, i-upload ko yung video ni tatay. 30 pako, isa. Doon ako natawa eh. Yung panlinis ng panlabahan na punta sa likuran. Sinadbahay mong gagamit na yun. Bye-bye po. Thank you so much.